Tayo na, huwag kang magtulak po, tayo na, delikado, bagin na bagin, oh, puta. Uy, walang daan mga kaibigan. Puta, delikado. Sukal, men! Paliko-liko pa. Ah! Tangina, may daan pala sa likod eh. May babae oh. Shit. Dumadaos-dos tayo mga kaibigan. Oo na kang gimi. Tangina. Sa tayo ngayon, Kimi? Sa tayo? Ang Pabyanin Malog. Pabyanin Malog. So ayan no. Nakikita niyo tatlong ilaw, nakasabay namin yan. Ngayon nasa harap si Kimi, madilim lang. Matay nga sa nga mali, tatamatan ko ah. Amay bubuk ako, amay sinyasan na eh. Ayan, nakakuha tayo ng tip mga kaibigan. Pag nag-whoop yung kasalubong mong bikers, parang ina-acknowledge ka nun, no? Parang kinikilala ka. Putay na! Sa overpass. Ganda ng clouds mga kaibigan. Ha? Unang bridge na tatahakin namin. Tatawag sa akin bridge, pre? Ha? Pabyan Bridge? Transition namin yung ano, yung bundok. Marami na pre? 7-Eleven. Ha? Ulikot ah. Ano tayo? Ulikot ang saman? Sige. Malapit na kami mga kaibigan. Tiis pa. Kaya to. Ayan po tayo na si Kimi to. Parang may sinamahan kaming grupo. Ayan nasa likod. Mga bikers. Dito ay sa Sampabyan. Malapit sa Petron, yung Kaliko papuntang beach. Hindi ko alam kung anong mangyayari dito. Bahala si Kimi. Akala ko kasama kami doon. Hindi pala. Ayan no, so dito yung meet up namin. 7-Eleven. Malapit sa Petron. Tsaka Boundary. Si Sir, kamitap ni Kim. Ayan, palapit na sila. Dami nila. Ewan ko kung kasama namin. Hindi ko alam kung kasama namin sila.
Nakita lang to ni Kim sa Facebook. Stretching pa siya. Tayo na. Very low. Okay. Morning. Tayo na, may naka-Raptor sa helmet. Nakakatawa yung mga forma namin, oh. Samantala yung forma nila, ang gaganda. Yung forma ni Kimi, oh, puta yun, oh. Bibili lang ng yelo sa tabi. Forma, bibili lang ng yelo sa tabi, puta yun. Ganun din sa akin, oh, jersey lang, jacket, puta. Alisan na. Alisan na. Ito na ata kami. Natural. Huli kami ni Kimi, natural. Buta na, walang kamuhang-muhang. Buta na, papasok na kami sa Sampabian. Kung ano nakasulat dyan, Merry Christmas, Sampabian. Merry Christmas, Sampabian. Philanthropist. Triton. Noon ang nag-bike sa amin eh. Sorot ka pala. 4? Hindi, sabagay, nanalagan kami ni Kat. Aray, kayo na. Hindi, kaya chat nun, Ken. Laba ya. Akim mo lang. Tingnan, ano, lang. Di, ingat. Ingat. Hey, ingat na. Okay. Bayan. Morning. Morning. Balik. Si Kenny, pucha. Kaya mga bouncer ini, hindi malalaki na.
Di ba? Di ba? Bouncer. Bouncer. Agad. Sana yung bata, chill na chill. Ayun yung sinasabi sa'yo, creamy oh. Tayo na pwede magmotor at di ka nagmotor. Nagpahirap ka pang magbike. Shoutout kay Nikki. Nikki nakadilaw. Shimano. Eh na, may pangalan sila. Tayo si Kimi. Ano pangalan mo sa likod, Kimi? Kingina Feder. Pura, patarik na naman. Nawala si bouncer. Break. Ayun o. Hindi talaga nakukuha sa isang beses. Tayo nga. Pahinga ulit, boy, shoot ka Kimi. Ha? Ang ganda ng view dito. Ayan. Ayan, dyan kayo bababa mamaya. Hindi na matarik. Wala nang pakyat, puro bababa na. Hindi pa namin narating yung tuktok. Bea Marina Farms. Ganda ng view. Ayan yung mga may mga may mga umakit to. Hey, kaya natin to. Nandiyan mo ba? Kaya ka? Sunday rest, alawa. Hiking mo na yan. Maganda na. Pagkatapos nila dyan, kikina matarik na naman. Pero marami nun nakatapahinga doon. Doon tayo hinto. Natin na. Tapos na yung water break. Tulak ulit. Lubak-lubak oh. Ha? Matarik man. Puta, jeep lang gagalagyan mo ka sa kanat. Kunwari lang tong si Kimi. Pero yung totoo, tinitiglan lang talaga niya yung babae. Tignan mo, ganado na oh, puta.
Hanggang malabat era mo raman. Dami nila. Putay na. Ayan o. Nakarating kami sa ano. Unang bundok yan pre, unang bundok. Ayan kasama namin si Michael. Tsaka si Eunice. Kapagsanin ba yung sulupat naman? Shout out ko. Tayo, dakatumpan. Nakalatuan eh. Ang dami nila mga kaibigan. Ayan. Yung mga babae pa, buti pa yung mga babae kaya eh. Si Kimi hindi eh. Sobrang ko tayo bike. Bouncer. Hindi, taman video nila. Karamihan nandito ayun oh. Nagpipicture dun sa may ano, bikers. Hindi ko lang makakukuha kami ng timing para magpa-picture doon ni Kimi. Si Kimi talaga nag-aantay talaga doon eh para magpa-picture. Magaling tong Kiming to eh. Yan lang talaga pinuntahan dito eh. Nagpapagod pa eh. Mga tropa natin oh. Mga J-team. Galing, kalat-kalat sila eh. Mga taga Bimbanay. Sampabyan. Tsaka Dagupan. May mga taga David din dito. Ayun, kagaya nila Quezon. Tsaka ni mga bouncer. Tsaka isang tricycle driver din. Senior. Ha? Kaya to, kaya. Babae nga, kinakaya. Maramihan dun babae. Sir, contact ni Kimi. Ano pangalan ni sir? Sir, ano pangalan niyo sir? Bikers din. Bikers. Hindi, pangalan niyo sir? Ay ako, Lobilon. Lobilon. Shoutout kay sir Lobilon. No? Contact ni Kimi. Tsaka sir, pangalan niyo sir? Orlando. Orlando. Ito yung mga, kami yung team Maa, Oken. Ma-open. Oken. Ay, Oken. Pre, marami team Maa, Oken. Timaoken. Maa, Oken. Ano yung team Maa, Oken? Timatakan ako. Timatakan niya. Papakita ko sa dito yung chicks ni Kimi. Ayan o. Ayan, nandun sa taas. Ayan, nandun sa taas. Ayan, baka sandali zoom ko ha. Yan. Yan. Ah shit, malabo. Yan, yun nandun sa taas. Ayan, chicks pa niya yun nandun. Yung katabi ng photographer. Manwari talaga tong Kiming to eh. Hindi talaga bike yung pinuntay. Diskartihan mo Kimi ha. Iba, naka-sleeper oh. Busay pa, may mga bibili lang ng yelo. Huli na. Sayang yung jigs ni Kimi. Ang motor ha. Yan. Si other way. Kata. Ito, magka-teammate ko. Ani ahon kuya mo. Photographer yung chicks mo Kimi. Ha? Sa alas 5. Saka sa may ba? Dito yung pinakamalupit. Sinatapon lang yung mga bato-bato. Huwag mo sisindihan to Kimi ha. Thank you. Welcome. Pumunti na kami. Para sa lima laman. Wala, daklarang mo na. Ijay, mapiwa dyan. Hindi pila ay. Magaling kay Bataray ni. Yan, ano mo to? Sige boss. Hindi, kay Bami ni man. Dito ka na kay Bami. Eko, salamat. Boss. Boss. Salamat ah. Thank you. Ano, so, nag-bounce back na sila. Nakaya sa ahon. Hindi na kaya sa ahon. Yung dalawa pre, lasab kila. Okay. Sigap ta. Akit tayo. Akit tayo men. Okay. Ayan o. So, sa lugar na to, yan dyan. Ang ina, dyan kami nasiraan dati, second year kami. Siguro 2000
12, 11 yata yun. 12. Garahan kami dyan. Gamit yung motor ay jeep ni Michael Natavio. Shoutout sa'yo, Michael Natavio. Pumunta kami dito dati. Kumuha kami ng ano, para sa Christmas tree. Kawayan yun, malilit na kawayan. Tulak namin yun, puta ina, layo-layo. Ayan, may mga bikers pa. Napapanood to ng mga klase ko dati. Maalala nyo yan, yan. Matarik na yan. Ang inang yan. Bas! Yan, nagtulak kami hanggang dyan. Tulak dyan, tapos banda doon, dito. Ayan, dyan kami huminto. Tapos dito ko kami kumain. Ayan. Yung ko kumain kami dito eh. Ayan. Kung naaalala nyo to, naaalala nyo lang. Shoutout sa inyo lahat. Boss! Takot tarik. Delikado magpreno ho. Puta ina, full na ho. Wala pa rin. Pak! Kailangan ko muna yung video. Kaya. Pag ganyan tong adventures ka talaga eh. Yan, pababa na naman. Hirap to, pagpakyat na. Magpapauwi na kami. Tain na. Oh, tarik na naman. Patayin video, patayin. Aya. Librero. Wow. Hindi na kami depende lang, pero diretso pa rin. Taas nun pre, mamaya. Pedal muna, pedal. May ulit. Ano, isa sa mga view dito. Doon kami bandang bumaba. Yan, basketballan dito. Ang barangay ito pre? Malug Sur. Saan? Malug Sur na tayo. Malug Norte. Salamat, dakal ni my chicks. Dire suya. Baik tayo. Pwede Joy. Speed school. May school pala dito ng mga speed. Sampabian Integrated School. Si Kimi, kaya pa ba Kimi? Basic. Sulong na tayo. Puta na, pasulong. Pababa tayo, mamaya pakyat. Kailangan natin mapuntahan yung pinakamagandang view. Yan yung pinaka-objective natin. What's up eh? Ayaw ka ba? May pagkain ba sa taas, pre? Marami, payapas. Marami pa! Marami pa ba? Mataas pa tayo eh. Ayan. Alam mo namin mas may higit pa dyan, kaya yung subukan namin umakyat. Ayan, may mga pakyat. Kaya pa. Whoop.
Di ba wala na yung brand na yun, pre? Marlboro na meron. Morning! Sila yung mga nakasulubong natin sa Sampab yan eh. Tulak kami. Yung isa, lumilipad oh. Pag mga kabataan eh. Tulak kami. Kung kayo nakabike kami, tulak. Kaya mo to, Kimi. Yo. Yossi break. Break. RC. RC, baka naman. RC, baka naman. Endorse kita. Magiging endorser ka ng RC, pre. Anong sasabihin mo? RC, sulit. At masarapat ka namin. Ano pa hinihintay nyo? Bili na kayo, ha? Layo ka daw, sabi natin. Pero kakayanin mo. Layo pa, puta. Napapagod, pero isusuko. Hindi siya pag-isip. Pagkapagod, susuko na, iiwanan ka pa. Shoutout kay. Shoutout kay. Ay, snake million. Ay, snake million. Ay, snake million. Picture! Ang ganda ng view, oh. Puta na, bigla kami napahinto. Tinag mo rin, bangin. Puta na, lalim. Puta. Pero, shit. Pero, ganda na ng tanawin. How much more pa dun sa ikatlong bundok na sinasabi nila. So, yeah, patuloy ulit. Tara! Yan, oh. Okay na, break. Break na naman. Pero tingnan mo naman kasi yung view. Talagang higit pa sa break. Ayan. Oh. Tang ina, men. Actually, kahapon, nag-jogging kami. Putin. Ayun, may tao pala doon eh. Dalawa. Kahapon, nag-jogging kami. Parang 5 kilometro ata yun na jogging. Tapos, pagdating dun sa dulo, kain. Dito. Kain. Hindi namin, ano kakainin natin sa taas, pre? Mayapas. Put. Nasaan maki? Pero yung bayabas na yun, sobrang sarap nun kahit mapak. Hilaw pa yun. Mayapas. Kasi aking pinagpaguran namin yun. Ayun, may mga bayabas na pala dito. Parang tagal ko na hindi nakakain ng bayabas eh. Parang ano na. Tagal na rin, 10 taon na rin yata. Mayapas din. Malang na to eh. Bayabas, parang bunga eh. Daming bayabas dito, kuntay na. Ayun, may mga nagbabike pa. May mga paahon na ata eh. Ayun si Kuya. Si Kuya, dalawa sila. Kaya pa sir. Pahinga. Ayun, buti sila, hindi sila tumitigil eh. Kami puro tulak, lakad, tulak. Shucks. Kasi nga oh. Ayun, meron pa oh. Dami namin. Pero hindi sa kanina. Ngayon ako, konti na kami kanina eh. First time pa lang namin sa ahon. First time namin sa ahon. Ahon! Ano na? Ahon 11, mag-ingay! Sa kanan! Kimi! Yo! Puta! Sa kaliwa! Wala! Ako lang! Puta! Ito. Pakita mo yun tol. Pakita ko flip ko lang. Ayan. King ina, Banawi Rice Terraces, pre, oh. Iitay mo yung view. Oh, yan. Saan dyan? Yan, yung mga yan. Oh. Mas mabuti yung mahulog yan. Kaysa yung mahulog pa sa count ni Kamahal. Wow! Puta, yun ang bana. Nakakita ka na pa ng view. Ano? I love you. Oh! Puta. Batas na yung short ko. Ayan. Kita nyo yan. Tayo na, dagat na yun. Yun yata yung sa Pabian Beach yata yun, pre. Oh. Tapos ito.
Bagyo yan, yung sa Banawe. Banawe Rice Terraces. Imitation. Ganda, ang ganda, putay na. Mas lalo pa dun sa ikatlong bundok na sinasabi nila. Oo. Parang sa Aringay yata yung pre. Nakarating na kasi ako sa Aringay. Yun sa may kampo. Takin, ang ganda pre oh. Montage, pasok! Kaya pa. Ano? Wala na. Sunod na tayo, Kimi. Tara na. No. Let's go. Wala nang face mask. Pasang-pasa na yung face mask namin. Wala naman yata ang COVID dito eh. Mataas na ito eh. Fresh air. Fresh air. Tignan mo naman kasi yung kagubatan dito, pre. Hindi makita kasi. Mas maganda pa yung isa yung jowa mo. Kanina ka pa pick up line ha. Putay na. Parang yan yata yung sinasabi nilang tatlong bundok. Kung yan nga yun. Kimi, kaya pa? Tulak pa? Tulak na naman. Ano? Ang ganda talaga ng view. Boss. Tibay. Matibay. Whoop! Hooray! Tayo na, Willie River kami. Sabi sa'yo, may mga nagpapahinga dito, Kimi. Yan sila, oh. Lapit na. Tsaga lang, tsaga. Diretso tala. Nakamatay si Roman. Maya-maya larap po. Lakad muna kami. Gawa nga ng nakapagod. Pahinga. Malapit na, Kimi. Putay ng bangin yun, oh. Tarik. Sakay, Kimi. Rest. Stop muna. May ahon. Ayan, oh. Putay na. Malapit na. Yan, ahon na yan. Pagtapos dyan, siguro mga mga 500 meters yata na paahon eh. Yan na, malapit na. Gutom na kami. Oops! Tangin na may. Kimi, hindi mo napansin to? Nakikita ko dito eh. Tangin na, yan o. Yan o. Bayabas, putan. Harbesan na. Yan, pinunta namin dito. Bayabas, yan o. Ano? Ayan o. Saan? Hilaw yata. Ayan o, luto yan o. Ayan, mga tirador ng bayabas o. Galing David. Takina, ayun o, dilaw o. Bari. Bari sa amin, sa inyo siguro tabi-tabi. Parehas lang yun, pre. Against the light nga lang. Nakita ako dito eh, dilaw-dilawan eh. Ito, takina o. Laki o. Bayabas is real. Ano? Bari. Ano? Fresh bayabas. Fresh bayabas. Taong pagkain ng gutom. Tangina, pagkain lang ng gutom. Masakit. Kakain. Kung sa baboy, yung literal na baboy,
Mansanas nilalagay. Sa taong baboy. Bayabas. Ah. Puta. Kain bro. Punas-punas lang dito, walang hugas-hugas. Nadala na. Mini yung bayabas. Amin hindi. Sa inyo, binibili, sa amin pinipitas. Basta paalam ka lang sa tabi-tabi. Hop. Bayabas lang malakas. Mahina kami sa ahon, pero malakas kami sa bayabas. May inasahon, malakas sa lamon. Puta na. Magkarami yun. Ay, luto na. Luto na masyado. Pangit. Ayun, may pakyat. Video natin yung mga pakyat. Ang inaya. Oo. Ang pakyat niya. Kayain natin kumuha ng bayabas natin. Bayabas na ano. Ayan, gano'n. Nasa ulo. Boss! Bayabas! Sa Tataran Floor, marami doon. Marami doon? Labanan natin Roy mamaya. Sige! Ayaw ka? Ganyan ginagawa namin ni Kimi pag di na namin kaya, talagang tinutulak. Normal lang yan. Hindi lahat kaya pag isang padyakan, diretso. Marami talagang nagtutulak kasi nga masyadong vertical. Ano? Siguro mga nasa 45 degrees yata paakyat eh. Or higit. Ito. No. Ayan, tinalo kami ni Lolo. Oo. No! Kaya pa? Basic kay Lolo, hindi pa pinapawisan. Ayun, diretso. Pas pa yan, Taas pa yun, walang hinto-hinto. Oh, ayun, walang bisyo yan, walang bisyo. Ayun, may motor. Motocross, oh. Ayun, boss! Ano ito kailangan top, pre? May best recorder. Sir! Hello! Bayabas! Ay, hirap pahon talaga eh. Kaya si Kuya, uminto na, dalawa sila. Pero si Tatang diretso, tangina. Iba talaga pag sanay pagpakyat. Kaya hindi kasi kami sanay eh. Si Kimi lang talaga eh. Kimi lang talaga malakas eh. Malakas sa bayabas. Malakas na ba? Malakas na ba? King ina ako, isa lang king ina. Ilan yung ginawa ko, pre? 5. 5 yun. Dapat hindi maselan yung tiyan mo dito. Pag maselan, masasakit tiyan mo. Dami naman CR dito eh. Luwang. Ang mga nakakagat ng mga CR dito eh. Shoutout sa inyo, men. Madalang lang tayo nakakaintindi nun. Pakina, masyado na maliwanag mo na yun. Ano? Bounce? Bounce, tara. Diretso ulit. Ano? Ngayon na, nakakatapos lang namin pahinga. Tulak talaga. Ngayon pinapakita namin kanina. Kasi nga, hindi kaya. Iba talaga nagtutulak. Pero tignan mo yung view, sulit men. Dali, pakita ko yung view. Ay, may motor. Pakita kong view. Ayan o. Tingin na lang. Tulak pa. Hindi ito break pa, tulak. Tulak ride. Ting tulak pa, Kimi. Yung view na hinahangad namin makita. Pero mas may mga taas pa kaya dyan. Kaya, bike pa. Kimi, kaya pa? Kaya. Yan o, clouds, puta. Hanip, men.
Kimi, ina, ikaw lang nabibidyoan. Takina, welcome to Baguio, pre. Kaya may babagat na. Kaya? Alam sa akin? Ano, king na. Gagapang yung bike. Sagot tayo bike na. Pinapantilakan mo. Hello, iniwan na namin yung bike namin. Hindi kaya, masyadong matarik nga. Balik kami para iwan. Hiking muna kami ni Kimi ngayon. Kaya, shoutout dun sa mga tao nandun. Bantayan nyo yung bike namin. Ah, fuck. Yep. Lobat. Ha? Ah, shit. Talaga, jadi. 4 now open. Store now open pala yun. Ah, lakad, lakad. Lakad. Pakapayan. Ha? Bigat ng tripod ko. Ito ka, Kimi, sabay tayo. Ito ba yun? Hindi yan dyan eh. Yun sa kabila. Hi! Shoutout kay Manong. Anong pangalan nun? Orlando. Lobilok, Orlando. Manong Orlando ng Jarim. Jarim yata yun. Jadim. Ha? Jadim yata yun eh. Eh, oh, yung binidyoan namin kanina yan. Makakit na kami. Hiking. Puta. Tara, Kimi. Fuck. Masyadong matarik. Ah! Ito yung all around. Jogging, biking, hiking. Mamaya, eating. Yung pinakamasarap na eating. Ah! Ah! Oh, may daan pa dito. Saan tayo dito, Kimi? Jo. Eh, puta na, matarik na kagad. Yung dinadaanan namin, lughang mataas. Ubus na yung legs. Ubus na yung energy ng legs namin. Sulit. Oo. Kahapon kasi nag-jogging kami. Ngayon naman, ay, buwis buhay. Bayabas, bayabas. Bayabas dito. Ayun, sama sana natin. Doon tayo kukuha ng picture ng bike. Kaya pa to. Bari-bari. Bari-bari. Fuck! Dali, dali. Makuha ko belo. Lilipat ko. Ah! Ah! Utay na! Ha? Pa doon oh. Ah, against the right, ganito ah. Well, pucha. Hanep chong. May pataas pa doon oh. Parang mas malapit na yung langit ah. Ayan oh. Sarap pre, sarap. Ah, yeah. Akit pa. Eh. Akit pa daw. Doon, akit kami doon. Takin na matarik. Ha! Ayan o. Lapit pa. Lapit na. Gutom na ako.
Dapat magdadala nga tayo ng pagkain dito, Kim. Kaya lang. Ah! Kakain na lang natin sa anin mamaya. Oo. Muta, pahinga! Ah! Muta! Ah! Pahinga. Pagod na pagod ka pero yun ay, Sa ay bahay natin. yung makikita mong view ito. Saan nga ka? Doon. Doon kami magpipicture mamaya. Pupunta pa kami doon. Hindi nga namin mataas. Oo. Hindi muna ako sa mataas. Kamisan na yung mga ito. Bahay. Ito yung kinubli sa akin ng Antipolo dati eh. Dapat talaga kasi mag-hiking ako dun eh. Kaso hindi natuloy. Kaya pa? Kaya. Ay, putay na, pagod na. Bike. Yung kakaanan natin mamaya. Doon ba tayo duman kanina? Doon tayo namitas ng bayabas eh. Kapamana sila. Yung iba pababa na. Hindi siya na makikita yun. Malayo na eh. Hindi na. Ay, bahay natin. Bahay natin ah. Tayo na banda ata doon yun. Saan ba yun yun? Barangay ba yun? Oo, ano ata yun pre? Yun yata yun, doon banda yun. Spoil yun eh. Yun ba yung integrated? Simbahan yata yun ng iglesia eh. Tayo muna, pahinga. Tayo na, matagal-tagal na vlog to. 30 minutes higit to. Hirap na naman yung computer. Shoutout sa may computer dyan o laptop na mag-sponsor. Baka naman. Para ma-document natin yung mga nangyayari dito. Mga ginagawa-gawa natin. Ha! Jesus, number 1! Takin na, nagugutom na ako pre. Bayabas eh. Tingnan mo may signal pre. Alam ko wala eh. Meron 40. Ha? 40. 4G, putay na eh. Globe ka, bundok to eh. Smart naman. Smart. Talino ko pala pre. Lakad pa? Oo, nakakayos pa. Ayan, dito na tayo. Yan yung gusto ko. Punta na, malapit na kami. O yan, kunti na lang. Oh. Siguro mga nasa ano yan, 30 feet. 30 feet! Yung bike namin, hindi namin alam kung okay pa eh. Andito muna, lakad muna kami. Tayo na, huwag kang magtulak. Putay na, delikado. Bagin na bagin, oh. Puta. Uy! Landaan mga kaibigan. Puta, delikado. Sukal, men! Paliko-liko pa. Ah! Tangina, may daan pala sa likod eh. May babae oh. Shit. Dumadaos-dos tayo mga kaibigan. Mauna ka, Gimi. Tangina. Kayang lakarin ka oh. Ganda pre.
Puta na, sulit na sulit yung pagod, pre. Shit. Bawing bawi. Bawing bawi. Bawing bawi. Bawing bawi. Bawing bawi. Tignan mo yung view, oh. Ina. Kaya, Alas 5 kami gumising, pre. Ay, alas 4. Malis kami, alas 4:30. Arating kami ng 7-Eleven. Alas 6 na ata yun, 5:30, pre. 5:30 yata yun. Bilis namin din. Sulit yung pagod mula sa tulak-tulak, sa padyak-padyak, pahinga, padyak, tulak. Ganun lang, pre. Isa lang yung masasabi ko, pre, huwag kang susuko pag napapagod ka. tama Tignan yun. mo to, sulit na sulit yung view, pre. Hindi mo ramdam yung pagod. Maramdam yung pagod. Tsaka yung stress. Kasi nga, tiyaga lang, pre. Tiyaga. Kaya hindi mo maramdaman yung init. Kasi malamig yung hangin. Oo, lakas ng hangin. Fresh. Hindi ko alam kung naiintindihan nyo yung sinasabi namin dito kasi nga malakas yung hangin. Pero sulit, pre, oh. Puta, Oo, paikot. Oh, paikot ko. Ikot ko pa ulit. Iinggitin ko kayo. Iinggitin ko kayo. Sa mga kawakiwak dyan, pre. Next time. Baka sa susunod na ahon namin sa parko kami. Oh. Abang-abang lang. Sahon! Sa kaliwa! Magingay, Kimi! Susunod muna namin yung Magno tapos Antipolo. I-schedule namin. Puta ina, Antipolo, pre, vertical. Shit. Sarap talaga, pre, oh. Tignan mo, oh. Sulit! Sulit! May mga kumakain doon, oh. May kantin din dito. Isa lang nga lang ata, eh. Tapos doon yung kadalasan nagpipicture yung mga bikers. Siguro pupunta kami doon mamaya. Tapusin siguro na namin yung vlog na to. Hindi ko alam kung makakapunta kami ng Sampabian Beach para maligo. Kung pwede. Oo, pwede. Kung hindi pwede, hanggang dito na lang to. May shoutout ka ba, Kimi? Orlando. Ano eh. May gusto ka ba i-shoutout? Da. Shoutout nga pala kay Jake Ardaniel. Tsaka kay Jordan Banan ulit. Mga solid natin yan. Mga kawakiwak. Ano? Wala na? Ayan na. Ah. So hanggang dito na lang, no? Salamat sa sa pagtapos ng video. Parang naman niya sa kaiwan. May makakit pa, oh. Salamat sa pagtapos ng video. Sa susunod na ulit. Please like, comment, share, and subscribe. Hit mo na rin yung bell. Kimi! Peace! Hey,
Baden! Ah! Ah! Ina. Stop.